Gumawa ulit tayo ng donuts because many of you want to prepare breads pero wala pa po kaming oven. So ito, pagugulungin mo lang sa mantika. Last year, gumawa na tayo ng cheesy milky donuts. This year, may nauuso na naman bago. Yung donut, nilalagyan ng cream and fresh strawberries or fresh fruits. So gawin natin yan ngayon along with the classic sugar glazed and chocolate glazed. Napakadali nito, especially karamihan sa inyo marunong nang gumawa ng tinapay. So first, ibato lang natin lahat ng ingredients papunta sa ating mixing bowl. So I have here my instant dry yeast into the bowl, my sugar into the bowl. I need a wire whisk. The eggs into the bowl. I have here water also into the bowl. Ano po ba yan? In proper order po ba? Actually, dito sa tinapay na to, kahit ano ang mauna. Maganda lang kung ano yung pagkakalista sa recipe, kung ano yung nasa ibabaw, yun ang unahin mo para lang hindi ka nalilito. O, di ba? Sigurado kang maibuhos mo lahat. Okay? So, into the bowl, and then this is baking powder. So, I'm putting baking powder. Many of you might ask, bakit yung donut recipe mo last year, wala namang baking powder? And that's salt. Because, when I was testing this recipe, I found out na nung nilagyan ko ng baking powder, parang mas pantay and mas maganda yung kanyang alsa. O, di ba? There's always room for improvement. So dito, baking powder ang ginawa kong improvement dito sa ating bagong donut recipe. And then, you put your butter. I'm using salted butter. Kung ang ginagamit mo is unsalted butter, wala namang problema. Pwede mo lang dagdagan ng konti yung iyong salt. I think the salt is half a teaspoon. Check ko lang ha, baka magkamali ako. 1 teaspoon yung salt. So if you're using salted butter, unsalted butter, dagdagan mo lang ng konti pang pinch, no? And then this is the flour. So I'm using bread flour. Buhos mo lang lahat. Ganyan lang kasimple. And syempre, since tinapay yan, kakamayin mo yan. Okay? Or kung mixer ang ginagamit mo, buhos mo lang lahat sa mixer. Okay, so you mix it until well combined. And then of course, you'll be needing the help of your round scraper para masaid mo ang mga gilid-gilid at ang ilalim ng iyong mixing bowl. Sa una talaga, mahirap. Sa lahat naman ng bagay, di ba? So katulad dito sa tinapay, challenging talaga sa una when you're mixing the dough. Pero pag nagsama-sama na yung mga ingredients, mapapansin mo, madali na. Okay, ayan. Sinasabi ko sa inyo, di ba? Sa simula ka lang talaga mahihirapan. And then, I set this aside in preparation to knead my dough. So, pwede mo masahin to manually for around 12 to 15 minutes. Ayan, so mamasahin mo lang yan. 12 to 15 minutes. Mag-play ka na ng Zumba music. Okay? Or, syempre, kung may mixer ka, isa lang mo sa mixer. Ganun din, 12 to 15 minutes at low speed using the dough hook attachment. Remember, you are kneading it. Bakit ba tayo nagpapakabagod dyan? To develop the gluten, which is responsible for the structure of your bread. Very important yan, especially for donuts. Kasi ang donuts is dinadakot mo, ipiprito mo. So, kailangan stable talaga siya para hindi siya basta-basta mag-deflate. O, eto na. So, after 15 minutes, syempre, di ba, halata naman minixer ko. Hindi ako pinagpawisan, di ba? So, after
14 to 15 minutes in the mixer, eto na yan. Makikita mo, smooth and elastic na yung dough. No? Hindi na siya basta-basta nagte-tear apart. It means na talagang nahalo mo siyang mabuti. Ibilugin mo lang, no? Just form it into a smooth ball. Like this. When you see this white blemishes, ayan o, yung mga puti-puting yan. Pag nakita mo yung mga puti-puting yan, ibig sabihin, nahalo mo ng mabuti yung tinapay. No? Nag-form na talaga yung gluten. So, you form it into a smooth ball like this. And then you just put it in a greased bowl. Lagyan mo lang ng konting mantika, shortening, or butter. Yung ibabaw muna, ikot mo, and then ibaliktad mo ulit. Ginagawa natin yon para coated with fat yung ibabaw, hindi basta-basta mag-dry. And then you rest this at room temperature. You cover it with plastic for approximately 30 to 60 minutes. Yan, takpan mo lang ganyan para hindi nadadry. Of course, meron akong isa dito na ginawa. Makikita mo naman, nagdoble na talaga yung laki niya. You will know based on the number of minutes, the appearance, nagdoble na yung size, and kapag ka nilubog mo yung daliri mo, 'di ba? Hindi na sumasara yung butas. Ibig sabihin, the dough has well rested. No? So, ready na to. Next na natin is, i-divide na natin siya into 60-gram pieces. So, next step is, you want to punch it down to remove the gases para hindi maasim yung iyong dough. So, just punch it down like that. Ganun lang. O, ilabas mo ang iyong stress dyan. O, diba? Ilabas mo ang iyong pagod, ang stress mo sa dough dahil hindi naman kikibuyan. Okay? At mamaya, ibibigay mo naman sa kanya ang love, no? Kaya magiging bake with love siya. Sa simula ka lang talaga nahihirapan. O, diba? So now, I'm going to divide this into 60-gram pieces. O kung gusto mo namang mas malaki yung donut mo, 70. Kung gusto mo namang mas maliit, pang kiddie party mo, pwedeng 40 or 50. 60 is the ideal. No? So you divide it, 60, and then 59, okay na yan. Huwag ka na magpaka-stress masyado. Yan. Normally, kung walang camera, may takip po yung plastic. Very important, tinuro ko sa inyo maraming beses na kailangan when you are working with dough, you have to cover it with plastic. Or kung ayaw mo ng plastic, katsa. Takpan mo ng katsa para hindi natutuyot. So I'm going to divide this into 60-gram pieces. O ayan, pinawisan ako sa pagtitimbang. So 60-gram pieces, o tinimbang ko na po lahat yan, binilog ko na din. Paano niya binilog? Of course, rounding. So pagkatimbang mo, eto yan, di ba? Rough siya. So ikumpul mo muna or i-compress mo like this, and then tsaka mo i-round, no? Using your body pressure. Magiging perfect round na siyang ganyan. O, di ba? Ang galing. Hindi ko po magawa yan. Kailangan mo lang talaga mag-practice. Hindi mo talaga magagawa yan ng limang piraso, nagawa mo na agad. Hindi. Magpa-practice ka talaga. Okay? Yan. So, mga 50 pieces na nira-round mo, magagawa mo din yan. Pero syempre, kung matagal ka nang gumagawa ng tinapay, this should be very easy for you. No? So yan. And don't forget, again, you have to cover it with the plastic or katya para hindi mag-dry. Okay? Ganun lang kasimple. And then, remember, first in, first out. So, kung ano yung una mong ni-round, kagaya nito, ito yung una mong ni-round, ito yung una gagawing donut. So, I have here a pan, no? Meron ako ditong pan that I've dusted with flour. All-purpose flour lang, lagyan mo lang ng konting harina. Tatakpan ko, ha? And then, let's make the donut. I have here, this is a scraper, a flat scraper,
i-flat ko lang siyang ganyan. So, using your body pressure, i-flat mo lang. Di ba, ayan, no? Para ka lang para bang yung pag masakit ang likod ng asawa mo or ng kapamilya mo, pakipress mo nga. O parang gano'n lang, i-press mo lang. O, yan. O, pag naging flat na yan, ayan na yung plain donut mo. Eh, gusto ko po may butas. Hindi po kasi mukhang donut pag walang butas. Eh, di kumuha ka ng maliit na cutter, i-press mo sa gitna, press, and then ikot. O, ayan na yon. And then, ipila mo lang dyan sa iyong pan with flour. O, one more time. First in, first out tayo ulit, ha? Kung ano yung una mong ni-round, yun ang una mong isi-shape into donuts. Because, remember what I've been telling you on our past videos, ang tinapay, every time nagagalawin mo, bibilugin mo, ikokortihin mo, you have to rest it. No? Get your flat scraper, and then, para may sumakit ang likod, i-press mo ng konti. Huwag naman madaming beses, mga 2 beses lang, kasi mas stress yan, o diba? Mas stress. Gusto mong butasan, you get your dough cutter into the center, you press, and then iikot mong konti. And then that's it. Aalsa po yan. Kaya kailangan po may space, physical distancing ang iyong donut. Okay? So, yan. Ganun lang po kasimple, napakadali. 'Di ba? And syempre, hindi ko naman maiipangako sa inyo na unang beses mo lang gagawa, perfect na. Kailangan talaga magpa-practice ka. Okay? Press, and then, round. Eh, chef, wala po ako niyan. Wala po ako niyang scraper na. Hindi kumuha ka ng kawali. O, press. O, diba? Kawali. Or platito. Maganda lang kasi yung flat surface, yung ilalim, para sigurado kang flat yung iyong donut. O, diba? O, wala po akong ganyan. Kuha ka ng kawali. Mas maganda pa nga kawali kasi mabigat. O, diba? So, tatapusin mo yan lahat, and then, papaalsahin mo lang yung iyong donut for around an hour or hanggang magdoble yung laki. And just to give you an idea, meron ako ditong pinapaalsa. And ready na to. Oh, makikita mo, nagdoble na yung kanyang laki. Nagdoble na siya compared dito sa ginawa ko. So, this is ready to fry. So, darating ka din dyan. Maghintay lang tayo ng mga 1 hour. So, nagpainit na ako ng mantika. The oil has to be approximately 350 degrees Fahrenheit. Or kung gusto mo, yung maliliit, ayan, mag-sample-sample ka muna. No? Hindi pwede siyang masyadong mainit because if it's too hot, mabilis naman magbabrown yung labas and then the inside, mahihilaw. Pag naman masyadong malamig yung mantika mo, maa-absorb naman ng donuts yung mantika. So, you just put it there. Do not overcrowd kasi aalsa pa ng konti yung dough mo. So, I'm going to fry. Tignan natin kung kakasya tong 1 tray. Ayaw ko ng pagkasyahin kasi baka magsiksikan. So, ibabalik ko to dito sa oven. Patay po yung oven ko, ha? Kaya ko lang po nilagay yan dyan is para hindi mahanginan. And then, I'm using a chopstick. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Mabilis magbabrown yan. So, you use a chopstick para baliktarin. Pag unang salang talaga, mapapansin mo minsan nagbabrown. Kumbaga parang tinatansya mo pa yung init ng mantika. Bakit yung ilalim rough? Rough talaga yung ilalim kasi nung ni-round mo. Yung ibabaw niyan ang mas smooth. No? Mas smooth palagi yung ibabaw. So, hininaan ko na yung apoy.
And then you just continue to fry it. Masyadong mainit po yung apoy nito. So ngayon, pinatay ko na siya and then you just continue hanggang maluto yung iyong donuts. Mabilis lang po yan. Especially yung merong butas because even ang distribution ng init. That's it. Ganun lang po kabilis. Diba? Use ang laking tulong ng chopsticks. Now, palalamigin mo yan, patutuluin mo yung excess oil, and then pag lumamig ng konti, you are ready to put the glaze. So now, nagprito na tayo ng isang batch ng donuts. We are ready to put the glaze. So I'm going to start with the classic sugar glaze. So we make it by combining together. So I have here Peyo Traco Premium Confectioner's Sugar na talagang very smooth. So you put it in a bowl. And lalagyan mo lang yan. No? Very, very simple. Lalagyan mo lang yan ng melted butter. And this is evaporated milk. Yung evaporated milk, pakonti-konti yung lagay mo until makuha mo yung desired consistency. So this is the classic glaze. Sugar glazed donuts. Ayan. So makikita mo, hindi ko nilagay lahat ng milk. Use a wire whisk. Okay, very smooth. Also because I'm using a premium confectioner's sugar. Okay, so that's it. This is my sugar glaze. And then, hindi kumpleto ang donut kung walang chocolate glaze. So I have here melted chocolate. This is just melted chocolate. You can use dark, you can use milk, kung ano ang mas type mo. This is milk chocolate. And this is corn syrup. Naglalagay ka ng corn syrup para glossy. This is butter. Just room temperature butter. Okay, you just mix it like that until makuha mo yung desired consistency. So this is perfect. No, kung medyo magse-set yan, pag nag-set siya ng konti, ibig sabihin masyadong malamig yung room. So, ilagay mo lang sa microwave ng 10 seconds. Ganun lang kasimple. This is also milk. Ilalagay mo lang to dito, the fresh milk, kung gusto mong mas malabnaw pa yung iyong mixture. Lalagyan ko lang ng konti. Pag sobrang labnaw naman kasi ng chocolate glaze mo, hindi na siya kumakapit dun sa donuts. Okay? And then I'm going to reserve this just in case gusto ko pa siyang palabnawin maya-maya. And then of course, yung ating nauusong, meron akong whipped cream dito and I have here fresh strawberries. For the fresh strawberries, lalagyan ko lang ng konting strawberry jam or strawberry preserves para lang hindi siya basta-basta mangitim. And just in case may konting asim yung strawberries mo, no? The sugar content of the jam or your preserves, tutulungan niyang ilabas yung natural sweetness and flavor ng iyong berries. So there, we are ready. Pupunasan ko lang yung aking table. We're ready to assemble dahil yung ating donuts, medyo malamig-lamig na din siya. So first, let's start with the sugar glaze. Ilulubog mo lang doon or gamitin natin sa chocolate to kasi ito yung medyo natusta ko. Okay? Hindi ko po talaga pinaltan yan. Although may isa pa ako naghihintay doon because I want to show you na pag sa unang salang, no, masyadong mainit yung mantika mo, magiging ganito. But it's not the end of the world kasi pwedeng-pwede mo pang takpan yan ng iyong
glaze. O, di ba? Akalain mo bang ito po ay medyo natusta mo yung labas? Di ba hindi? O, pila mo dyan. Dip it onto your chocolate glaze. Shake, shake. Yung medyo tusta, dip mo sa chocolate glaze mo. You want to put chocolate chips sa ibabaw, lagyan mo. Okay? Gumawa tayo ng 6. Very simple. Now, this one, i-dip naman natin dito sa ating sugar glaze. See? Oh. Yung akala mo ay nasunog, baka hindi bilhin. Hindi po yan mapapansin. So, sa ganitong klaseng business, actually, mas masarap nga yan eh. Sabihin nila, naku, nag-e-excuse lang siya kasi natusta niya yung first batch ng donut. O, yung ganito naman, i-chocolate nyo na lang po yung ganitong katusta. Okay, see? And now, ilagay kaya natin to dito sa side na to. Because I want to put the strawberries dito sa gitna. Gawin naman natin yung nauuso ngayon na strawberry. So, may dalawang options ka dyan. Pwedeng, lalagyan mo lang yan ng cream dito sa ibabaw. O tapos, maglagay ka ng fresh strawberries na nilagyan mo ng jam. Alam nyo, parang gusto ko na po siyang kagatin. Kung walang video, kinagat ko na yan. Ayan, di ba? Pwedeng ganyan. Pwede din namang ang gawin mo, hatiin mo sa gitna yung donut mo. Parang style ng cake. Oh, look! Ang ganda ng crumbs, oh. Ang lambot-lambot ng loob. Lagyan mo ng cream. Lagyan mo ng berries. Takpan mo. At pagkatapos, lagyan mo ng powdered sugar yung ibabaw. O, di ba? Ang social tignan. O, tignan mo naman yan. Or kung gusto mo yung chocolate, o gawin mong chocolate donuts with cream and strawberries. Kasi alam mo, pag may nauuso, pag may nakita tayo, ay, usong-uso yung ganito, nakita ko sa social media, you know, you can invent your own variation. No? Hindi naman, nako, ginaya niya lang yan. Nakita niya sa post ni ganito, nakita niya online. Ayan po mga posts na yan, parang yung ginagawa natin dito. Yan po ay tinatawag nating inspiration. Hindi po porket gumawa tayo, parang ginagaya natin. Ginagamit po natin yung mga bagay na yan to inspire us, o di ba parang crush lang, to inspire us to do better things. Di ba? O di ba pagka inspired ka, may ina-admire ka, o nagpapapansin ka, di ba, gumagawa ka ng magagandang bagay, nagiging fruitful. Di ba? Mas nagiging fruitful. O so kagaya niyan, nauso po ito. Pwede mong gawing ganito. Pwede mong lagyan ng Nutella. O, di ba? Pwede naman tong sugar glazed. O, lagyan mo din ng konting chocolate. O, paano ba gagawin natin dyan? O, pwedeng lagyan mo ng konting chocolate yan. O, konting chocolate on the side. Lagyan mo ng whipped cream. This is just cream na may konting sugar. Lagyan mo ng strawberries. O, di ba? Lagyan mo ng blueberries. Lagyan mo ng mangoes, lagyan mo ng ube, kung anong type mong ilagay. Ilagay mo. O, lagyan ulit natin to ng cream. Diba? So, it's very, very basic, no? And you are very creative because I can see your posts and nakikita ko talagang ang gaganda ng mga ginagawa ninyo. Ayan.
O bumagsak na po ito kasi ang dami kong cream na nilagay. And put powdered sugar. Oh, ganun lang kasimple. And syempre, hindi pwedeng hindi natin titikman. Ito po ang gusto kong tikman. Kanina ko pa siya gustong kagatin. Okay? Tikman na natin. Our donuts na natusta. I'm sure mas maganda ang gagawin nyo dyan. With chocolate glaze, whipped cream, and fresh berries. Ang sarap. Ang lambot. And you know what? Kaya po ito bumagsak kasi mainit-init pa po yung donuts. The dough is very soft. It's very buttery. And sa totoo lang ha, hindi sa pinagtatanggol ko yung sarili ko dahil natusta ko. Feel na feel mo yung crust. Pag kinakagat mo siya, the texture from... nawala na ako ng boses sa dami ng sugar. The texture from the strawberries, no? And the dough, it's just perfect. May amos ba? Hayaan na natin. Pag kumain din naman sila yan, magkakaroon din sila yan. So, ano pa hinihintay nyo? Masarap po talaga siya. At uubusin ko siya. Pahingi. Happy baking. Take care. And I'm going to see you. I'm going to see you very soon.